Yes, song. Yes. It's right. See. Wow. Yes. Uy, tagnan na magkalam-kalam, kalabang mga alay, budyang lingkatan. Ayaw na tulong niya magalang-alang, pangalay-ngalay na tulong niya samdan. Ay tiula kakak, ay tiula ikat, ay tiula udang, ay tiula ulang. Come on! Ilang anon, suwi budyang, ayaw na kau inda, magalang-alang. Kami lumangal-langaon, sanlaw na kamo, lagaw-lagawan. Tiulang kakak, tiulang ulang, tiulang andaman, tiulang kaitan. Ayaw na kalaw niya banda mahanggaw, siyang may takawlaw niya piarayaw. Pagpukon lang niya indaba masalinaw, itmaglangan kay mo manong niya mahugaw. Tiula way tulaw, tiula way syabaw, ay tiula kung gilas pa tiula utaw. Pagkakita lang niya ba nagkakita-ki, pangalay na kaumod diyang beauty. Ayaw na kaulaw niya mga umali, pangkani kay mulaw niya magpanyani. Ay tiula tigi, ay tiula siki, ay tiula wani, ay migi ka rin kita. Beautiful, yung pamagay mo batawi, simple. Ayaw na kau manghod, magastulastul, nabantog na kolong na, sambil patapul. Tiula tukul, tiula sangkul, tiula adaptol dilaus, tiula mutul. Liangan na kolong yang piabisa, nangalay mo diyang daw palangka. Ayaw na kau labang sa pasyusya, iyariwa kami kay mubang mantakan na. Tiula way luya, tiula abadya, tiula protong sa kanilas, patiula obra. Uy babay sa kaulang niya malayaw, kutsang ayaw na kaulong niya umugaw. Simintil, tao dabaw, atod na kausan, di paula dabaw. At tiula kakaw, tiula way sabaw, tiula luraw, at tiula lutaw. Ayaw na kaulaw ng sinistan, sang bayon na mo sa kaulaw ng sentimental. Uy, malimulaw na riyasan ka, maablot ng kunawang yak pinigal. Tiula sukal, tiula akaw, kanak tiula sabaw, tiula way sabaw. Budyang sa kaulaw niya na siyang maganda, nangahalay sa kaulaw niya isa-isa. Ang kadayaw na way talong niya masyusya, iyariwa kami kay mo bang imantakan na. Ay tiula angga, ay tiula loya, ay tiula karita dilas, patiula badya. Wisang ba yung tagaulaw niya bagay, ayaw na kamudyang magsusakay. Magpalabay lang niya kita palabay, maggangang kita, gan magsulabay. Ay tiula kahay, tiula patay, tiula mangkay, tiula kahay. Uy, mga laylalaw ng ilay-dilay, sinilong lamang mo, biyahati. Ayaw na ko hinda, maghali-hali, panglumangan langan masilaw na bukalis. Tiula siki, kana tiula pakis, kana tiula manggis dilas, tiula isis. Siyang ba'y takaulaw niya, biyakan ka, kulamay ngulaw niya isang pagsabulag. Babay sa kaulaw niya, may nabagan mo. At ito ang sa kaulaw niya, nag-isya-lisya. Ay tiula, ay tiula, ay tiula, sa dilas, ay tiula.
Mang mga alay lang niya bunsang mairong, siyang bay siyang may dayang piantun. Mga lay na kawain lang itong, ayaw na ko. Budyang mundong, ay tiula itong, ay tiula along, ay tiula kadong, ay tiula talong. Uy, dilas na kita mag-isa-isa. Ayaw na ka umangot o maghingas-hingas. Pagkain magtulak, magkagtugila. Pantoon na o sambil, pasambuang ka. Tiula kipas, tiula maras, tiula sa pagtilas, tiula. Bubalkala bangsaw pa makita ni Wea naubos na kay Wea nagkaon ando ingin kimakaon naubos na magkaon papakayong kita ni Wea ang masa subay kita ni bukong malupa si Masta ando pakay ka mo masin naubos na kimaon anjari biyaw nini akong kuno ipatawag sinambok magulang ini ka isyu ka